And eto na nga po pala yung finished product ng ating part 3 mga idol. And tara, samahan nyo kung lutuin to. Let's go! And so eto na nga. Meron na tayong bawang sibuyas at luya at meron tayong sili dyan. Tapos eto na yung mga palos, kasili kung tawagin. Tapos meron tayo dyan eto palaka, tapos to yung haruan dito sa amin kung tawagin. Ayan, no? And eto, lalagay na po natin tong bawang sibuyas at luya. Tapos ihahalo na din natin tong sili. Yan, para sabay-sabay na silang maluto. At adobo nga po pala yung luto natin dito mga idol. At eto na, ilalagay na po natin tong isda. Ayan. Ayan na. Ayan, lagyan na natin ng toyo. Toyo. Ayan. And tapos syempre, hindi rin papahalit tong paminta. Ayan, lagyan natin ng paminta. Pang aroma. Tapos lagyan na rin natin ng bitchin. Ayan, oh, bitchin po yan. And mekos natin muna ng konti. Ayan. Tapos mga ilang minuto lang, luto na po yan mga idol. And syempre, hindi rin papahuli yung suka dyan. Ayan, lagyan na natin ng konti lang. Ayan. Okay. At ito nga, finished product na nga po pala ito mga idol. Ayan, kainan time na. Siyempre, ito na nga, kainan time na. Ito na po yung finished product natin dyan, oh. Kainan time na. And shoutout nga pala sa naglinis nitong isda, ang kapatid kong si Jason Prebaldo. Salamat. And tara, ayan nga pala siya guys. Tara na, kain na. At kung nagustuhan nyo naman po yung luto ko, paki-follow and share na lang po. Maraming salamat.